So what's up mga katribong Mangyan TV? So nag-order ako sa Lazada ng double burner. So hinihintay ko na nga lang siyang dumating. So guys, hindi ko alam kung ano ang mangyayari kasi first time ko lang umorder sa Lazada. So kaninang umaga dumating na nga yung order ko sa Lazada. So i-unbox na natin kung good quality ba siya. So umorder ako sa Lazada ng ano ba to? Ng double burner. So tinanong ko si Lazada, si rider, kung paano kung may damage. So ang sabi niya sa akin is video ko daw. So video ko at i-unbox ko naman siya. Hindi ko alam kung anong brand na dumating sa akin, pero siyempre for security na din dahil marami nang nai-scam sa online. Minsan sira yung kanilang mga produkto talaga, and siguro dahil sa mga courier nababasa. So ngayon bubuksan ko na yung aking in-order na double burner. So try nga natin kung sana walang damage kasi hindi ko alam kung paano mag-repair. So medyo suplado lang si rider kasi tinanong ko siya what if may damage. Sabi niya sa akin ang angas ng sagot niya. Hindi naman totally maangas, parang masungit pa. So kaya ngayon ito lang, papuksan ko na siya. Patay ko na siya ngayon. Sana walang damage and sana mag-work kasi itong gamit na to, kaya ako in-order is para sa akin itatayong small business. So mag-start muna ako mag-isa ng mga gamit. So actually marami na akong in-order tayo habang nandito ako sa probinsya. Sana walang damage. Sorry. Bumagsak yung aking camera. Double plate double dragon. Ito pala yung brand niya. Hindi ko alam kung anong brand niya papadala sa akin eh. Ang gusto ko sana yun, mas maganda pa. Pero dahil ito lang yung kaya ng budget. Ito lang nakita ko mababa sa presyo. Kasi wala pa tayong ganun kalaking pera. Sana pa naman, huwag lang talagang ibang laman. So ibigay ko ito mamaya sa lola ko kasi hindi siya magpapatok ng ganito. Ayan, bubuksan ko mo siya. Ito nakasil pa naman. Sana okay siya. Pero hindi ko siya matitesting pa gagamitin dahil dahil wala pa naman akong paglalagyan talaga. So ganito pala kaya lang pag ganun okay naman so far, okay naman siya, kaya lang parang sobrang baba lang pala, sobrang baba niya. Okay naman siya. Ito tinali nila yung pinaka pansalo. So ito yung laman niya. Yan, burner. Yung laman niya, sana walang dami pag ginamit kasi yan. Tapos ito, tapos halipa po. So ito, i-assemble pa pala ito. I-assemble pa siya. So, ano kaya ito? Ito yung mga paa niya. 2, 4. So ganun lang. Ito pala, sana mag-work. Sana gumana. Kasi hindi ko pa naman talaga siya gagawin. So in-unbox ko na lang for myself.
So, sa mga kasi first time ko lang talagang umorder sa Lazada. And sana, yung mga susunod kong orderin sa kanila darating, sana maganda. So, yan lang po muna mga katribo mga yan. Maraming salamat po. At sana, don't forget to like, share, and subscribe to my R2 YouTube channel. That's all. Thank you!